our day 2 at Novotel. So, later, magbe-breakfast kami doon sa baba, sa may ground floor, doon sa may food exchange. So, yun nga. Hindi ako nakatulog. So, hindi ko alam kung anong reason. Pero, feeling ko may nainom ako yesterday na something. Ang gulo pa ng buhok ko, diba? I just woke up like this. Inom akong something nakakaiba na mataas ang caffeine. Yun nga. For those who don't know me yet, hindi ako nagkakape. So, feeling ko kapag mataas yung dosage ng caffeine sa mga ininom or kinakain ko, feeling ko yun, kakabog yung dibdib ko. So, feeling ko kagabi, ano tawag doon, ma? Kasi mama. Anong tawag doon, ma? Sorry. Yung parang pag natutulog ka, yung mamamatay ka pa. Mamamatay ka kapag matutulog ka. Bangungot. Yun. Kaya hindi ako makatulog. So, yun, diba? Mamaya, tabloid ako. Yun. Social, diba? So, parang natulog na matay sa Novotel. Yun. So, yun lang, guys. I'm drinking na yung green tea para matanggal yung kung ano na inom ko. So, yun, later kain tayo doon sa yun, sa baba. And then, magsiswimming tayo. Tingnan natin kung ano yung itsura ng kanilang swimming pool and another amenities. So, yun lang. Guys, fresh na naman yung face ko using Himalaya. So guys, we're heading now to the breakfast buffet. Then after that, we'll go swimming. Excited lang sa swimming. Bale, 2 adults, 2 kids po. Guys, good morning. Ay, mama. We're taking breakfast. Sarap ito. Gusto ko ito.
having my young looking mama. Baby na nga. Papa-relax tayo. So, makita nyo, we're going to swim. So, ayan guys. Magpapaka-relax muna si ma'am. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung view ko. Lunch here, dito pa rin sa my food exchange. So, ito ang aking food. Kain tayo! So, ayan guys, sobrang cheat day ako. Simula pa kahapon. So, nakikita nyo ba ito? Halo with ice cream! Yes! Sama? Kalahalo with ice cream. Ice cream, guys. Oh, Baba. And who am I? Ako, sino ako? For today? This is Asa. This is Baba. What's your name? So guys, we're going to check out na. It's already, ano sila? 2 past na. So, it's the end of our journey.